Hello po mga kabsat! May Hello. pagkabigat! Ngayong araw lalabas kami buong magpapamilya. Jax, saan tayo kakain? Jollibee. Yay! Kain tayo sa Jollibee! Andito na tayo! Magpapark lang kami. Where are you, Bobby? Hi! What is it? Whoa! Yan nga! Woohoo! Wow! Oh, careful, mainit. Saglit lang, Chiro. French fries. Yes. Okay, so ito ang order. Isang bucket ng chicken joy, 6-piece. Tapos may 3 peach mango pie. Nice. Ito syempre may gravy. And may isang, Spaghetti. ang laki pala ng family pack nila. Wow! Grabe, ang laki ng Ano, spaghetti. kainan na. Oh, careful, Jax. Ito na. Mainit. Itong mga junakis namin. Excited. Gutom. Okay, yan na. Ano yun lang, parang may kulang. Anong kulang? Walang kanin. Oh no, hindi pwedeng walang kanin. Hindi pala kasama ang kanin dito sa US. Okay. Kailangan pala i-order. Saglit Okay. lang. Order tayo ng kanin. Order pa ako ng kanin. Okay. Yummy! Ayun na, may kanin na. Ang mahal pala ng kanin dito. Sana nagbaon na lang tayo, no? Diba? Sana nagbahan na lang tayo ng rice cooker. Diba? Okay, kain na. Okay, kain na tayo. Si Jax kanina pa bumabanat eh. Wow. Jax, gusto mo ng kanin? No? Spaghetti? No? Ako, gusto ko ng spaghetti. Of course, zero lang kanin. Gusto ko lahat. Ito mamaya ang peach mango pie. Oh, Mama! What happened? Ubus na? Kamusta ang chicken mo, anak? Sarap. May spicy chicken, may spaghetti, ito yung kanin. Siyempre, yan yung gravy. Kain na. Walang spoon. Ba, dalawang kamay talaga si Jiro eh, oh. Hey! Yun, ito yung spicy chicken. Dip mo na sa gravy. The best. Sarap. Masasarapan din si Jiro. Okay, kakain na sila ng peach mango pie. Ayaw ni Jiro. Ay, lalagyan lang pala ni gusto. Baka ng lasa. Sarap. Masarap. Ayun. Ay mo, habang mainit pa. Oh, sige. Tikman natin.
Mm. Mhm. Ang sarap. Tamang-tama. Sarap. Mm. Sumabog yung feeling sa akin. Aba. Masarap. Jax, do you wanna bite? Ayaw. Wow. Masarap. Sarap pang ending ng Jollibee trip. Gusto mo, Jax? Yeah. Ayaw ni Jax, busog daw. Ang daming feeling. Sumabog ngayon sa akin. Sinisip-sip ko pa yung... Parang naging juice tuloy. Yan. Masarap. Pen. Ito ang resibo, medyo mahal. Ayan, tapos na po kami kumain. Ang sarap-sarap talaga ng Jollibee. Yan yung baon namin. Konting baon lang. Oh, ano, Jax? Sarap. Masarap? Beautiful. Masarap? Ayun, nasarapan kami lahat. Maraming salamat po sa panonood. Sa susunod po ulit. Ingat po kayo. Bye-bye.